Yan mga boss. Oh. Yan mga boss. Maraming naliligo. Yan. Masarapin yan. Yan, oh. Yan. Yan. Yan, oh. Yan mga boss. Yan. Yan si Bicolano Boy mga boss. Nandito ako sa tabi ng ilog. Yan. Masarap ang simoy ng hangin dito mga boss. Napakasarap ng simoy ng hangin. Yan mga boss. Thank you, thank you. Thank you very much mga boss. Bicolano Boy po lamang. Yan. Salamat. Yan, maligo. Thank you, thank you.